Hi everyone! Welcome back to Bernard T. Gabaon YouTube channel. Current events, comparative point of view. Kumusta na po kayong lahat mga kabayan? Ikaw man ay nasa ibang bansa o OFW kagaya ko na nandito sa Saudi o kahit saan mang bansa, kahit dito sa Gulf countries o kayong nasa Pilipinas, binabati ko po kayo ng isang magandang umaga at magandang gabi sa inyong lahat. Ngayon ay gusto ko pong mag-share sa inyong lahat na alam ko pong ito ay talagang makakatulong sa inyo. Dahil ito po ang nakatulong sa akin. Dahil kung titignan natin ang aking buhay, bago po ako mag-abroad nung binata po ako, ay nagtratrabaho po ako sa San Fernando, La Union. Trabaho po ako sa Shipside Company bilang isang security guard. At maganda po naman ang kumpanyang yon at malaki-laki rin po naman ang sahod. Pero nag-decide pa rin po akong mag-abroad at awa ng Diyos ay nakarating naman po ako ng Qatar nung ako po ay 28 years old. Pero nung pagdating ko po sa Qatar, na-realize ko po na mahirap po yung binata na nasa abroad. Walang mapupuntahan yung mga perang pinapadala. Kaya nung bumalik ako, nag-decide po akong mag-asawa. At doon nga po, nag-asawa nga po ako noong 2000. At dahil doon, dahil OFW po ako, wala po akong trabaho that time. So, ang nangyari po ay bumalik po ako sa pagsi-security guard sa aming city, sa Candon City. Dahil yan lamang po ang mas madali kong ma-applyan noon dahil kailangan ko ng pinansyal ang aking pamilya, ay yan po ang pinasok ko pong trabaho. At marami po akong na-experience na mga pagsubok sa buhay. At ang nakatulong po sa akin ay hindi po yung trabaho na pinasukan ko talaga. Ang nakapag-motivate po sa akin, of course, ang Panginoon at ang mga talagang nag-guide po sa akin, yung pastors at saka yung mga kaibigan ko na may mga posisyon na maganda sa gobyerno. At na-motivate po ako sa kanila na ang pagpapamilya ay hindi lang umasa sa sahod. So, at which is nakikita ko po sa aking pamilya kulang talaga. Pero one time, yung pamangkin ko sa Maynila ay rinigaluhan niya po ako ng isang libro. That time is 2004. 2004 ko binasa ang libro po ni Robert Kiyosaki, yung Rich Dad, Poor Dad. Dito sa Rich Dad, Poor Dad ay halos in-apply ko na po lahat yung quadrant. Dahil nga ang unang pinasukan ko, empleyado po ako. So yung quadrant po kasi ni Rich Dad, Poor Dad na sinulat po ni Robert Kiyosaki ay employee, self-employed, businessman, at saka investor. Masasabi ko na yung tatlo ay napasok ko na yon. At yung panghuli, masasabi ko rin sa ngayon na mayroon na rin po akong naumpisahan. Pero yun talaga po ang nakapag-motivate sa akin. Nung nabasa ko po yun, aking inintindi na totoo nga naman na kung ikaw ay empleyado lang, hindi sapat ang iyong kinikita dahil wala kang financial freedom. Pinapayaman mo ang iyong pinagtatrabahuan. Yan, tama po yan. Pero ang nais ko lang naman na mangyari, mayroon din naman akong nakitang punto sa libro po ni Robert Kiyosaki na kahit security guard ka lang o kahit nasa mababa kang position lamang, kung ang target mo ay gusto mong umangat at makuha mo yung isa sa pinakamataas na posisyon, ay aangat din ang iyong sahod. So yan ang nakita ko po sa libro po ni Robert Kiyosaki. Pero hindi rin yun sapat. Sa totoo lang, habang nagsi-security guard ako ay nag-networking po ako. Ang unang-unang networking ko po ay ang DXN. Yun po ang unang networking ko, DXN. So nung mga sumahod na po ako, nag-networking po ako dahil galing din po naman kami sa mahirap ng aking asawa.
ulila sa ama ang aking asawa at ako naman ay galing din sa pamilyang magsasaka lamang na minsan ay nakikisaka lamang, walang malaking sariling lupa. So, in short, nagsumikap po talaga kaming mag-asawa. Lalong-lalo na ako dahil ako yung nagtratrabaho at nag-networking po ako. Kung mayroon kaming kinikita noon, dahil nasusuportahan din po kami ng aking isang kapatid, kahit paano nakakatulong po sa amin, ang ginagawa ko po ay bumibili po ako ng 45 days na manok na isang tulong din. Maliit lang ang kita sa 45 days na manok, pero yung naging konting business din namin mag-asawa yan. Nag-aalaga din ako ng 60 na piraso, minsan 100 yung pinakamarami, way back in 2004. Yan po ang naging sitwasyon po namin mag-asawa. Naging empleyado po ako. Masasabi ko rin na nag-self-employed din po ako, na-combine sa self-employed dahil nasa networking ko, dahil sa pag-alaga namin ng manok. At syempre, nagtatanim po talaga ako. Mahilig po ako sa pagtatanim ng mga gulay, yung mga saging. Maski hanggang ngayon, yung mga tinanim kong saging, yung mga malunggay, nandoon pa rin sa ngayon na pinapakinabangan. So which is nakakatulong po talaga, naiikot ko po talaga yan. At yung business, ito yung matindi. Dahil talagang nag-business po ako. Nag-business po ako ng baboy. Nag-alaga po ako ng 11 na piraso. 11 na piraso po yung inalagaan ko. Pero hindi po ako nag-success dahil that time hindi pa sapat yung kaalaman kung paano mag-alaga ng baboy, o hindi pa sapat yung kaalaman kung paano patakbuhin ang negosyo. So in short, natigil ninyo nung pag-aalaga ko ng baboy. At ganun din yung pagluluto ko ng lechon. Meron akong kasosyo dati, yung kumpare ko. Nagluto rin po ako ng lechon. Sinupply po namin sa mga teachers at sa mga ibang may trabaho. Which is, yun ay kumikita po talaga kami habang nag-duty ako, kumikita po talaga ako. At maging sa paglalakad po ng lisensya, pinasok ko po lahat yan. At hindi pa rin sapat dahil kulang pa yung kaalaman sa financial literacy. Itong huli na nakapasok lang ako sa konting investment ay siguro ay 2011 na nung unang magkaroon ako ng investment. May dalawa po akong investment o dalawang investment po namin ng aking asawa. At yan po ang talagang nakatulong sa amin, nakapag-sustain. So in short, maganda po kung may balak po kayong magnegosyo, ay kailangan mag-invest muna kayo sa pagbabasa. I-require ko na sa inyo na basahin nyo po ang libro po ni Robert Kiyosaki, yung Rich Dad Poor Dad. At makikita nyo yun, gawin nyo pong reference yun, malaki po ang may tutulong nun. In short, kung babalik tayo, noong 2007 ay umapply po ulit ako. Nag-apply po ako ng trabaho dito sa abroad. Ang unang-unang trabaho ko po ay skilled lamang po ako. Dala-dala ko po yung libro po ni Robert Kiyosaki. So habang nagtatrabaho po ako sa Rabig, dahil scaffolder ako ng araw, halos gabi-gabi binabasa ko. Gusto ko umangat sa posisyon. Awa ng Diyos, nabigyan po ako ng pagkakataon ng makapag-exam ng permit receiver dito sa Saudi Aramco. Naswertehan ko naman po. Nakakuha naman po ako ng hot and cold. Sa awa ng Diyos, na-enhance ko po yung pag-permit receiver. Doon ko nakita yung pag-safety. Doon ko sila nakita, nagtanong-tanong ako, nag-inquire ako sa mga safety officer, tinanong ko kung magkano ang sahod, at maganda po ang resulta. At nagkaroon po ako ng encouragement, nagkaroon ako ng burning desire. So in short, natapos ang kontrata ko sa 2009. At bumalik ako ng Pilipinas, nag-exit ako, pagpunta ko po sa Qatar, umapply po akong safety officer sa isang kumpanya. Pero hindi pa rin ako kinuha ng kumpanya ng safety officer. So, nanghinayang ako sa pagkakataon, kaya sabi ko, kinausap ko yung recruiter, baka pwede nyo na lamang po akong dalhin sa Qatar na
scaffolder, sabi ko. Dahil malaki naman po yung sahod, nadagdagan po ng 600 riyal ang dagdag kaysa yung sahod ko dito noon sa Saudi. Kaya pumunta po ako na scaffolder doon po sa Qatar. At nagtrabaho po ako sa Korean company sa Sejong. At wala pa akong 2 weeks ay awa ng Diyos, dininig ang aking panalangin, ay nakapasok na po akong safety officer. So yun po ang unang-unang pasok kong trabaho na safety officer ay sa Qatar po, that is 2009 October. So hanggang ngayon, tuloy-tuloy po yung trabaho ko as a safety officer, and praise God dahil nakita ko po yung libro rin ni Robert Kiyosaki kung paano po i-target ang isang goal. Kaya kahit saan quadrant ka man, isa lang ang goal natin ay ang umasenso. Kahit nasa employee ka, kailangan mong i-target yung mataas na posisyon para tumaas ang sahod mo. Para yung socio-economic mo ay tumaas. Ganon din kung nasa self-employed ka, siyempre, pag maganda yung produkto mo, maganda yung services mo, ay mataas din ang iyong income. At lalong-lalo na sa business. Gayon nga sa business ay awa ng Diyos sa mga networking ko, kumita po kami. At naisip ko nga rin pa rin na mag-abroad noon dahil yun talaga ang desire ko, yun ang alam ko na vision ko na i-support sa pamilya ko. At sa ngayon ay nandito po ako sa Saudi, awa ng Diyos. Yung nabasa ko po kay Robert Kiyosaki ngayon, na-apply ko na. At ito na nga ang bunga. Dati-dati ay nakikinig lang ako ng mga vlog. Pinapakinggan ko lang sina Chinkitan, sina Doc DG. Kasi yung mga kabisado ko yung mga ibang vlogger pa. Pero hindi ako makapaniwala na vlogger na rin po ako ngayon. Kaya yun ang history ng buhay ko na at mga ito ay pwede nating i-adapt. Kaya yung vision, huwag wawalain yung mission and vision or vision and mission. Kailangan taglay natin yung vision and mission natin. Gusto mong yumaman pero siguraduhin mo na magkaroon ka ng vision and mission. Ano ba yung vision and mission? Ang vision and mission ay kung ano ang gusto mong maging. Ayan, tulad ng halimbawa, gusto mong maging milyonaryo. Ano ang purpose ng pagiging milyonaryo mo? Siyempre, upang tumulong sa unang-una sa lahat sa pamilya mo, sa mga kapatid mo, sa mga in-laws mo, kamag-anak mo, upang matulungan mo sila. Hindi yung gusto mong yumaman para pansarili mo lamang. Siyempre, ang vision mo ay magiging successful ka na entrepreneur o businessman para makatulong ka sa kapwa mo tao. At yun ngayon ang mission mo. Ang mission mo kung paano i-execute yung mga step by step para matupad yung vision mo. So yun ang mission natin. In short, ang vision natin ay ang ating wisdom na nakikita sa hinaharap. Pero ang mission natin ay nasa puso kung paano natin ipatupad, paano natin gawin yung mga step by step. So yun po ang gawin natin. At sana ang vlog na ito ay nakatulong sa'yo. Kaya kung hindi ka pa nagla-likes, pwede mo nang i-likes yan, pwede mo nang i-share at i-subscribe mo na rin. At inuulit ko, maraming salamat sa mga suporta, sa mga subscribers ko, at sa mga vlogger. Maraming salamat dahil na-enlighten po ako. Hindi man po ako magaling, pero isa lamang pong hangarin ko upang una sa lahat ay mapagsilbihan po ang kapwa ko tao, at kung dumating ang araw na ma-monetize tayo at kumita, maraming salamat. Kaya sana huwag kayong magsawang sumuporta, at sa mga vloggers na nag-vlog, maraming salamat dahil pinapanood ko po kayo lagi.
dinadagdag ko po yung mga napapakinggan ko po sa inyo, yung konting kalaman ko, pinagsama-sama ko po. At yan po,